Bike check tayo, bike check. Bike check po tayo. Patingin nga po nung bike nyo. Ano pong bike yan? Bianchi. Wow! What do you do for a living? Car wash boy lang po. PJ Car Wash. Car wash boy lang po. Oh, ito. Wow! Carbon Lodi. Carbon Lodi. Lodi, what do you do for a living? House husband. Wow! House band. You know? Ito. Wow! Ano pangalan ng bike na yan? Ano pong what do you do for a living? Farmer? Hindi ba ikaw si Biker Egg? Ay, ito malupit. Yun, no? Ano pong bike yan? Bike. E-bike. What do you do for a living? Ano ba? Ano ba? Alin ba doon? Ayun, no? Okay. Good day mga ka-adventures. Magandang lalaki at babae po tayo. Like po tayo. Medyo matagal nang walang exercise. Kami sa San Rafael. Tahan ko lang yung mga pag-grupo namin. Medyo masama yung panahon kanina pero buti na lang miliwanag na. Tara, anyo ko sila. Wala pala hinihintay. Good day mga ka-adventures. Good morning. Sino ba si Ketap? Kompleto na. Kulang pa nga eh. W pero tagal. Hindi ka pa naisasama. Tama ka next na. Pwede na yan. Duda pa ako kanina yung sama ng panahon. Doon ako sa labas doon. Nakaupo. Inabutan ka? Hindi ba? Nasa labas lang ng bahay. Nakaupo. Sabi ko yung hawak ko. Umulan. Papunta dito. Pa John Paul. May message ako sa'yo eh. Yung dilim. Yung dilim nandito. Galing Dangay. Pero papaklasan. Papuntang Mansali Brida. Kaya yung kasagsagan na video nila na naulan. Sa paklasan yun. Sa bayan yun. You know? Uwi na ako. Ay! Teka. Hindi ito makakompleto ng ano. Yan. Wow! Bike check muna tayo. Muso. Ayan. What do you do for a living? What do you do for a living daw? Tayo, wala nang gawa eh. Exercise lang. Yeah, no? Walang ano? Yan. Uy, ito oh. Mountain Peak. Yun oh. What do you do for a living? Amo-amo lang. Monkey pose. Yan. Ito. Yan. Kung may kategory yung namin sa araw, yari sila. Open category yan eh. Hindi, nagka-category niya si Atilano, di ba? Maraming kategory doon, hindi ka sumali. Open, hindi kaya. Open yun. Kaya, Open pipe. yun eh. Open pipe. What do you do for a living? Ito, patambay-tambay. Let's go! Okay, let's go. Punta na po kami. Sana doon sa hindi umuulan. Wala ko na dyan. Hindi rin basta-basta makali sa bahay. Ay pag umalis naman ako, ay di ang ulam ng mga bata ay hotdog. Sikalay na yun. Hotdog. Ayun lang ang nilapya eh. Ritong hotdog lang. Punta ako sa amin ay malabas ako yan na nakatanghalian na. Makaano na. Kaya hindi na ako natin sa mga player natin. Nag-martial kami. Second file kayo. Dali, video mo kayo.
Ayaw mo sumali sa ano? Alam niyang matitindi kalaban. Ay di, diyan pala sa masala yung tigas lang kanya pa ako. Ay hilig pa naman si tigas. Sana ko nagtigas ay utik. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see. Ay, ako na. Gagawin pa. Okay. Bibi pa. Gagawin. Okay mga adventure, nagbe-bake pa po si Biker Egg. Ayoko sana pong i-video pero sige. Hanapin natin ang pinaka Ano ka nga? Sabi ni Cruise Control, biggest swing, smallest cog. Aero! Aero. Naka-aero ka pa noon niya. Okay? Yung gano'n na mag-apply. Normie tayo? Minor. Good morning. Yes. Bakit sa big bike ang sarap nito? Bakit sa bike ang hirap nito? May pinking pa no. Huh? Oh yeah. So nakakatakot dito pag nagmotor. Buhangin. Yes. Sarap na exercise po ito. Ito yung usual na ruta ng mga taga dito sa Rojas, Mansalay, Oriental Mindoro. Yung tinatawag nilang basurahan or yung dump site namin dito. Actually nung una ang tawag doon San Rafael Cave, the biggest cave in Oriental Mindoro. Pero dito yun sa kaliwa. Tapos tayo. Masakalan, di po. May kita sa video. Yes. Yun oh. Bilis ni biker mo. Iwan na tayo ni biker mo. Shout out kay James Pacardo. Sana makita mo na. Shout out kay James. Breakaway pa rin yung bike. Breakaway pa rin yung bike. Sa kalimtaan, sa... Nasa paluan na yung bike. Nasa rin naman Mga kasama natin na yun. Malapit na tayo sa taas. Wala pa sila. Kalas sila, pauna. Kalas sila pauna. Baka lumusong na yun. Oh yes. Dito tayo sa may puno. Pag nga naman sinuswerte ka, may isa ka na lang makaakyat, aabutan ka pa ng ulan.
Oh, bilis mo, biker na mo. Ha? Ulan, pwede laspas ako. Laspas? Ah, Pinakalas kami ni Biker Ed. Grabe. okay. Heto na po. Ang Rojas Dam Site. Hey, shout out kay Mayor Leo Cusi. Kay Vice Mayor Todoy Magno. Dito tayo. Cool down, cool down. Kasama ka, hindi ka kasama nun? Nagana ba ka? Yung akin ang maximum mo, 178. 22 kuya. Sige, hanggang ang raspin natin. Ha? Ilan? 122. Oo, mapi ka lang ang hulog. Matibay talaga. Pro sticker? Ha? Ay, teka lang Lods. Pahawak mo. Sinom lang ako. Ano na. Kaya nga nag-bike ako para din sa sticker. Support natin yan. Ito ang susmiyo, hindi vlogger na mimigay ng sticker. Yawa. Wala, di ako binigyan yan. Wala ka nito? Kulang. Saan na to si susmiyo na to? Hindi na nagparamdam eh. Ay, wala tayong magagawa. Busy yan. Busy yan sa pangangampanya. Sa eleksyon. Sino ang kandidato? Ayun, yan o. Ayan, ito. Maganda to. Ganda camera nito eh. Xiaomi. Parang hindi kita si Jed. Team Xiaomi kami eh. Tatiawat ka dyan. Parang ito. Kita ka dito. Back on the road. Yawa, mga isang buwan pa bago ako pwedeng sumabay sa inyo. Ha? Alam ko, pare-pare mo. Abo. Parang ensayo mo. Wala nga. May nakapagsabi na sa akin. Abo. Akala nyo ha? Pinaganda si Kuya Ed. Ha? Hindi talo yan. Ha? Hindi talo yan. Pang arat nga natin yan, pang baking kaya sa mga kagataan. Good day mga ka-adventures! Magandang lalaki at babae po tayo. Nandito po tayo ngayon sa basurahan sa Rojas Dam Site. Kasama po natin ang mga idol. Yan. Oops, Biker Egg. Oh, Fighter J. Senior lang ako eh. wala sila. DJ. Biker mo! Fighter Ed. Tapski. Bakit lang? Kita sama tayo. Jeez! Jeez. Ay, nakita mo kayo si Fighter. Ako yung undecided ako eh. Fighter. Nakiwain ka nun. Lalo, si Don. Yun yung iba. Patol ka dyan yun sa mga ano no? Natatawa na lang. Kita ako para kita lahat kayo. Tatlo. Okay, 1, 2, 3. Okay. Let's go mga adventure. Balik na tayo sa bayan ng Rojas. I got a feeling.
Tiger! Oh, Ito mo na yung sa bata. aling bata? Post ko sa Facebook. Alin doon? Kailangan ng tulong. Taga saan? Taga Roma. Bakit? Ano yung bata? Kamusta? Wala namang magulang. 11 years old, tatrabaho pa. Oh, batang bata, ano? Oo, kawawa. May kasama siya? Wala, mag-isa lang, maghapon, titinda. Ano tinitinda? Mga gulay, merienda, banana kayo, taga Roma. Oh, pwede mong hanapin? Pasala natin? Pwede, Tiger. Pasala natin, sama natin ibang Tiger, no? Oo, sama natin. Dala natin ng motor o kaya bike lang tayo. Kaya ba ng bike doon? Matabi eh. Roma yun eh. Sa bagay, Roma. Hindi na natin alamin. Gege, alamin natin.